guys, it's me, Yani. Happy weekend. And for today, gagawa tayo ng Karioka. For ingredients, ang mga kailangan natin ay glutinous rice flour, pandan extract, water, and for coating naman, kailangan natin yung brown sugar. Yung mga measurements nasa description box below. So, sa first procedure na tayo, ilagay muna natin yung ating glutinous rice flour sa ating bowl. And maglalagay tayo ng paunti-unting water hanggang maging dough siya. Eleven tablespoons ng tubig yung nahalo ko until na maging ganito yung consistency niya. So, after nyan, ihahalo natin ang ating pandan extract. So, ngayon magpo-form na tayo ng balls na ating ipiprito. So, ready na po siya i-fry. So, para sa coating, pwede nyo siya either isabay nyo na yung sugar dun sa mantika or mag-caramelize kayo ng sugar tapos dun nyo i-coat yung inyong Karioka balls. Happy eating! Thanks for watching! Please click like and subscribe.